budget kasi submit lang. I have to sign it pagdating ko, pagbalik ko pa. Pinag-aralan pa, galing budget to the Office of the President. The Office of the President is not the budget. So, ang legal ko magbasa uli. Ngayon, pagka talagang tagilid yan, I will outright veto the entire budget. Kaya hindi makagsundo ang Congress pati Senado eh. And yung mga insertions dyan, titignan ko. Pagka tagilid talaga, I will not hesitate. I will not hesitate to veto the entire budget. Di pasensya tayo lahat. Ngayon, sino ang kanilang kandidato? Gary Alejano. Longgo yan. Sinong gumastos ng nila Trillanes yung pag-schooling nila? Gobyerno, PMA.